Good morning sa inyo lahat guys. Paano ba i-tune up ang Badja CP100? Una, tanggalin muna natin itong oil kasi papalitan ito ng ating customer. Tanggalin muna natin itong kanyang drain plug gamit ang 14mm socket wrench. Dapat pakaliwa yung pihit guys. Tanggalin muna natin itong kanyang kapit. Gamit ang 8mm wrench. Tsaka buksan din natin ang kanyang blue cup. Ito, bukas na at nilagyan ko na ng 14mm socket. Ikutin nyo lang to. Hanggang sa mahanap nyo yung letter T o timing. Ayan o. Ano, letter T, timing na. Pero hindi pa ito tapos. Hindi pa ito yung pinaka-timing niya.
T. Kalugin nyo yung rocker arm kung maluwag na ba. Mahigpit pa guys. Kaya, iikutin muli natin para mahanap natin yung timing. Ikutin natin hanggang makita natin muli yung T. Ayan na, timing na yan. Kalugin natin, kumakalog na. Yan. Sobrang higpit na intake ni guys. Kaya, mahirapang mag-minor itong ating Badja CT100. Kung gusto nyo maninigurado, tatanggalin nyo yung spark plug gamit ang spark plug wrench. Ayan, basang-basa ang kanyang spark plug. Kasi yung gasolina ni guys. Kapain nyo yung butas. Ganyan, Pag nakapa nyo yung piston niya na nasa taas, nakatap na tayo. Kasi habang tumatagal ang motor, naiikot din ang kanyang timing gear. Kaya, manigurado tayo guys. Gumamit din tayo ng 9mm wrench para luwagan natin ang kanyang rocker arm o kanyang tapit nut. Ito, luwagan natin. Ito. Pag may nakita kayong tapit nut, luwagan nyo lang guys. Ganyan, ikutin nyo. Pakanan. Pwede rin tayong gumamit ng feeler gauge. Kasi dati, yung mga lumang mekaniko gumagamit sila ng ganito guys. Feeler gauge. Pero ngayon, tayo ay nasa panahon na ng moderno. Pwede natin kapain lang guys. Ang importante, huwag masyadong mahigpit kasi baka tutukod yung valve nyo sa ating piston.
Nasa inyo lang yun guys kung gagamit kayo o hindi na. Pero dapat makasisiguro din tayo na 100% na hindi maingay ang ating makina at saka hindi tutukod. Kasi may mga makina rin kasi na mahirap gamitan ng pillar gauge kasi yung kanilang mga tapit ay masyadong nasa ilalim. Kasi tulad ng XRM 110, Wave 100. Kaya nasa inyo na yan kung gagamit kayo. Tulad ng kapag tayo ay gumagamit ng mga racing cams racing cam shop, hindi kasi pwedeng mahigpit yung ating tapit kasi tutukod ang ating valve sa ating piston. Dito naman tayo sa exhaust. Ganun din ang ating gagawin. Tawagan natin na ang ating tapit at adjust natin guys. Yung hindi masyadong higpit at hindi rin masyadong maluwag. Kasi pag maluwag, iingay ang ating makina. Masamang pakinggan. Sa paghigpit guys, pwede tayong gumamit ng pliers. Ito. Yung kanyang tapit screw ay ikaklam nyo sa pliers para di na iikot. At ang ihigpit nyo guys, itong ating higpitan nyo ang ating tapit nut gamit ang 9mm wrench. Open hands yung ginagamit ko. Pagkatapos yung higpitan guys, galugin nyo ulit para sigurado tayo na okay ang ating pag-adjust ng ating tapit. Ganun lang yun guys. Sana ay mayroon kayong natutunan sa aking video na neto. At pagkatapos ito guys, isasarado na natin at tatakpan na natin yung mga takip niya.
pati na yung kaning drain plug, huwag niyong kalimutan guys, baka makalimutan yung isarado yung drain plug at maglalagay kayo ng oil at matatapon lang. Kaya dapat mag-ingat tayo guys. My eyes are no good, blind without her. The way she moves, I never doubt her. When she talks, she somehow creeps into my dreams. She's a doll, a catch a winner.